maliwanagan lang sana ang minorya. Pagkat wala po akong nakikitang budget ng DPWH at kung talagang transparency ang habol natin, bakit wala rito ang pinagmulan ng pagpopoot at kawalang kampiyansa ng taong bayan sa atin? Dapat mag-umpisa ang usapin dito sa Public Works. Pero wala sa anumang papel sa 9-page summary o dito man sa binigay sa atin kahapon lamang na reconciliation of disagreeing provisions. Bakit po walang budget yung DPWH? Ang schedule po ng DPWH ay bukas po. Paano natin malalaman at maihahambing ang iba't ibang mga department kung may kulang? At bakit DPWH lang ang nawawala sa talakayan? Actually, may mga ibang mga items po ho na bukas po itatalakay, katulad po ng mga special purpose funds, and program appropriations. So tomorrow yung po program po nandito. Tomorrow po ang tomorrow ho yung pag-uusapan. Pero narito na. Andito naman yung unprogrammed at hinanap ko talaga. Arito naman yung unprogrammed. Dito sa page 31 ng page 32 na kumpleto. Kaya pinagtatakahan ko bakit yung DPWH wala po. At kung tatalakayin bukas, maaari bang ibigay sa amin ng mas maaga pagkat yung committee report, kung maalala ko, mahigit kumulang 1,500 pahina.